pag nakabili kayo ng products na worth 995 pesos, you will have this summer bag. Ayan, na neon pink transparent siya. This is the shade Beshi. Pwede daw siya maging blush on and maging lip tint. Ayan siya. Medyo, ay! Nismudge mo siya. Ayan. Hi guys! Welcome back to my channel, and now we are going to have a video about Vice Cosmetics. Mag-review ako ng other products nila. And now, I'm with NICA, my pamangkin, and sasama daw siyang mag-vlog. Kasi gustong-gusto niya mag-vlog. Okay, so guys, actually, this is just an accident purchase because my mother requested or asked me to buy her some foundation and lipstick. And yun nga, nagustuhan ko kasi yung Vice Cosmetics, especially the duo finish foundation and their lipstick kasi moisturized nga sila. And meron pala ngayon kasing promo si Vice. Pag nakabili kayo ng products na worth 995 pesos, you will have this summer bag. Ayan, na neon pink transparent siya. Yun. So, papakita ko sa inyo yung mga binili ko. Actually guys, ito bukas na to. Pero ganito yung binili ko sa mama ko kahapon. But I got the shade ni Vice. It's worth 245. And ako kasi ang shade ko is Kinesa. This is so beautiful. As in, maganda siya. Pwede siyang i-apply as is. Pwede rin siyang i-apply na basa. And I also got some lipstick. Although I have this lipstick na Exage, but I bought lipstick na Exavogue. Actually dalawa to, bumili ako para kay Mama and bumili din ako ng para sa akin. It's worth 195 pesos. Mapakita ko sa inyo yung shade. Ganyan siya, guys. Ganyan. And dalawang binili ko. Yung isa kay Mama, yung isa sa akin. Yan siya. Ganyan yung shade niya. Yan. And I also bought, pinilit, ang galing ng sales stock ni ate, ay pumunta ko sa Vice Cosmetics sa may Robinsons, Manila. Galing-galing talaga niya mag-sales stock. Kasi, ang bibilin ko lang talaga dapat is yung para kay Mama. Pero sabi niya, Ma'am, sige na, ganyan, keme-keme. Oh, edi na pabili ang lola mo, pero nisip ko na lang, sige, i-review ko na lang siya for my vlog. Kasi antagal kong hindi nakapag-vlog, dahil nga sobrang busy, tas nag-Holy Week, ganyan, hindi pa ako nakapag-edit, guys. Yun, so, eto, bumili rin ako ng blush on, this 145 pesos. Ayan, so, ito daw ang isa sa best seller nila. Ang shade nito is Shala. Ganyan siya. Ayan. Sabi ni ate, pa-fresh lang daw yan. So, let's try. Let's see. And I also got some lip tints. Ayan. So, this is Vice Water Gel Lip and Cheek Tint. I got 2 para nga ma-hit ko yung 995 para makuha ko tong free na bag. This is worth 145 pesos each. So I got the shade Beshi and Chose. This is the shade Beshi. And eto nga, pwede daw siya maging blush on and maging lip tint. Ayan siya. Medyo, ay! Pag nismudge mo siya, ganyan. Guys, yung shinade ko kahapon dito sa kamay ko, hanggang kaninang naligo ako, nandyan pa din siya. So, in short, mayroon, nag-iwan talaga siya ng
ng stain. Pero I don't know kung gaano siya tatagal sa labi and kung gaano rin siya tatagal sa cheek. Especially ako, knowing na oily skin. And this one, the shade Choz. Ganito naman siya. Medyo may pagka-pinkish or maroon na siya. Hindi siya katulad ni Beshi. Na, ayan. Medyo ready siya. Smudge natin. Diba? Parang ito, may pagka-pinkish red. Ito, may pagka-orange red na siya. Pero kung magbablush on ka, parang mas bet ko tong si Choz. Yan siya. But we'll try this. Hindi ko alam paano ko itatry. But I'm going to try this lipstick muna. I'm going to put it on my lips. Itatry ko siya ngayon para malaman nyo yung shade. Kung match ba yung shade ko dito. Yung pagkakalagay ko sa kamay ko or sa lips. Yung ginagamit ko is Exage. Ito nga, Exavogue. So, let's try and put it on my lips. Manalo siya, besh. Maganda siya. May pagka dark red na papunta na ng maroon. But not like this Exage. So, the difference is this. Ayan. So, mas bright itong si Exavogue kesa kay Exage. But I like both. Let's get some makeup remover para matry naman natin yung lip and cheek tint. Ito. Going to use a makeup remover that I got from Momoso. Mura lang to, guys. 5 pack na may 8 pieces per pack. So, that's only 99 pesos. So, itry natin yung lip and cheek tint. Try muna natin si Choz sa aking cheek. Kinakabahan ako. Guys, nakita niyo ba? Parang maganda siya, no? Ayan. Ayan siya. Then, on the other side, let's try Beshi. Mabilis siya mag-set, guys. Kaya kailangan i-smudge nyo agad siya para yan. So, ayan si Beshi. Ito si Choz. Parang mas gusto ko si Choz. But I like both. Kasi si Beshi, parang katulad siya nung nabili kong blush on na si Shala. Ayan o. Try natin. Oh, di ba? Magka-shade sila, guys. Ayan. So, kung gusto nyo ng powder blush on, you get this for 145 pesos si Shala. Pero ito 145 lang din to, guys. Lip and cheek tint na siya. So, let's try this on lips. Oh, okay ba siya? Yung half muna. Kung gusto niyo lang ma-reddish ang lips niyo, yung parang natural lang. So, this is Choz. And let's try on the other side si Beshi. Parang hindi sila mag...
parang hindi sila nalalayo sa isa't isa. Parang mas okay siya or mas pansin siya na nilagay mo siya sa cheek mo, pansin na pansin mo yung pag yung shade niya talaga compare sa inilagay mo siya sa iyong lips. I don't know why, pero ini-smudge ko naman siya eh. So, ayun guys, so this is what I got from Vice Cosmetics. I'm so happy kasi naging fan na ako ni Vice Cosmetics nung trinay ko yung lipstick. Although, isang shade lang yun. And then, yun nga, kasi almost tuwing pupunta ako ng kiosk ng Vice sa may Mall of Asia, sa SM, ang daming sold out na shade. So, hindi ko nakukuha yung mga shade na gusto ko. And then, kahapon, almost sold out na rin, pero may ilan na lang na items yung natitira nga doon sa lipstick na Exavogue na nakuha ko. Which is almost similar dun sa ginagamit kong si Exage, but as you notice nga kanina, mas brighter lang si Exavogue nga. Ayan siya. So, mas brighter siya compare kay Exage. What I like here sa lipstick is moisturized siya. Hindi ako nag-chop lips or nagda-dry yung lips ko pagkat tumatagal na. Or there are lipstick na kahit na ang tagal ko na tapos magre-retouch ako ng lipstick, nagda-dry, nagbabalat yung aking labi. Kaya sometimes I prefer using lip tint ganun. Dalawa sa nagugustuhan kong lipstick sa ngayon na talagang hindi ako hindi nagda-dry yung lips ko is this Vice Cosmetics, which is very affordable. It's only $195. But if you have had a budget, tas gusto nyo ng rich matte lipstick, I recommend L'Oreal Rich Matte Lipstick. Ito naman kay Vice, I'm not sure kung ilan yung shades ng lipstick, but most of the wearable lipstick from Vice Cosmetics is sold out. Kaya kung meron kayong makita na I prefer na you get one, it's only 195 pesos. And this one guys, nung nag-trending to nag-video si May Layog and si Mama Ann Clothes nito, I got one for myself. So I tried and tested na dry. I put it dry and I put it na wet yung sponge. Sobrang sabi ko nga I think I got or I found the foundation that's right for me. And sabi ng office mates ko, nung nagre-retouch ako sa office, ang ganda daw ng shade kasi hindi siya katulad. No offense ha, pero hindi siya katulad ng L'Oreal na pag wala kang foundation, parang wala lang, parang nag-powder ka lang. But this one, guys, meron talaga siyang coverage. As in, I think this is medium to full coverage siya. Especially when you apply it na basa yung sponge nyo, na para na siyang foundation. So, ayun. So, talagang prefer ko siya, especially sa akin na oily skin. Nagbo-blot ako after 4 to 5 hours, hindi pa ganun kadami yung nabo-blot ko. So, tried and tested ko siya, kaya trinay ko na rin, binilahan ko na rin yung mama ko nito para matry niya din. And, so far, with the lip and cheek tint, this one, I like it kapag nilagay mo sa cheeks mo. Ayan siya, oh. Maganda siya. I just don't know kung gaano siya tatagal sa akin. But with the lips, parang pa-fresh lang. Parang ano lang, kalma lang. I mean, hindi siya katulad ng ibang lip tint na medyo, yung iba kasi medyo malagkit. Yung formula nito is like KJM, Cheek and Lip Tint. One of my favorite lip tint so far. So, I think ito na yung susunod sa KJM na magugustuhan kong lip tint. But, for KJM kasi hindi ko totally ma-blend kapag naglalagay ako sa cheeks. Hindi ko siya makuha. Ang sobrang ambilis nitong
sobrang bilis nun mag-set kahit na tuldok-tuldok lang. Mamaya-maya magda-dry na siya kaya talagang dapat ismatch mo siya. Ito, mabilis din naman pero madali siyang i-blend. Madali siyang ismatch. Kaya nagustuhan ko siya. And with this, siguro i-wear test ko to. Itong tatlong to. I-wear test ko to kapag umalis or nag-makeup talaga ako ng bonggang-bongga. So, ayun guys for my review and I'm so happy that Vice Cosmetics is very affordable and ang ganda-ganda ng mga formula na ginagamit nila. So, yun lang guys. Hit thumbs up if you like this video and I'll see you on my next one. Bye!